Welcome to our YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Now, let's answer question from random post na hindi natin i-reveal kung saan galing or kanino galing itong questions na ito. Write or assignment ba to? Write the 5 terms of each geometric sequence. Sa videong ito, ipapakita natin using yung formula kung paano natin hanapin yung 5 terms na yan. At dalawa yung ibibigay nating ways para hanapin yung 5 terms. Yung pangalawa ay yung pinakasimple. Kasi meron tayong, ang given dito yung mga first terms at yung common ratio. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin na wag na kayo mag-PM dyan. Tambak na yan ng mga messages. Kung mayroon kayong concern, pwede kayong mag-PM dito sa Free Reviewers Managed by Leonalyn or dito sa Leonalyn Vlog. Kaso lang, medyo matagalan kung maswerte kung mabasa ko yung isa sa mga messages nyo, lalo na kung nangailangan kayo ng mga libreng printable na reviewers, mas magandang pumunta na lang kayo dito sa files sa FB group na to, Philippine Civil Service Review for All. Otherwise, pasensya na sa ibang hindi natin nasenda ng mga printable na reviewers. By the way, sa mga estudyante din, nagmimigay din ako ng mga reviewers for yung sa college entrance test. So anyway, para sa buong detalye kung paano maka-download, ilalagay ko yung link sa description ng video ito. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Now, basahin natin yung instruction. Write the 5 terms of each geometric sequence. Doon muna tayo mismo sa formula. Meron tayong AN equals A1 times yung R, tapos may exponent na N minus 1. Anong ibig sabihin nito? Yang N dyan, yan yung nth term. Itong A na may 1 dyan, ibig sabihin yan yung first term. First term sa 5 terms. So, meron na given na yung first term which is 3. Then, ito namang R, yan yung common ratio. So, given din dito yung common ratio. So, lahat dito, 10 item ito, given yung first term at yung common ratio. So, itong N na exponent na yan, yan yung nth term. Tapos, constant yung minus 1. Using itong formula na ito, let's solve number 1. Ayusin lang natin itong formula. I-rewrite lang natin. So, ang nth term, so we have AN equals yung first term times yung common ratio, tapos yung exponent nito ay yung nth term minus 1. Yung minus 1, constant yan siya. So, ngayon, dito sa first term, although given na yan siya, so, ang first term natin dito ay 3. Given na yan, pero isolve pa natin. Isolve pa rin natin. Doon muna tayo sa first term. Ang first term ay 3 times yung common ratio sa given ay 5. Yung N natin, first term ay 1, so 1 minus 1. Next, this is 3 times 5. 1 minus 1 equals 0. Always remember, lahat ng mga number, yung mga whole numbers, or kahit anong number yan, kung mayroong exponent na 0, this is equal to 1. So, 1 times 3. 1 times 3 equals 3. So, ang first term natin ay 3. Although, hindi na natin kailangan isolve yan kasi given naman yung first term. Next, doon tayo sa second term. Sa second term, first term ulit natin ay 3. So, yung common ratio natin ay 5. Yung N ay 2 minus 1. Kopyahin natin si 3. 2 minus 1 equals 1 lang naman yan. So, 5 pa rin. 3 times 5 equals 15. So, ang next dito ay 15. Now, doon tayo sa third.
third term. So this is 3, tapos yung exponent ay 3. Itong 3 minus 1 equals 2. So yung exponent sa 5 natin ay 2. So dito muna tayo sa exponent. 5 squared is equal to 25. So 3 times 25 equals 75. Yan yung third term natin, 75. Next, para sa pang-apat. Wait. Para sa pang-apat, fourth term, fourth. Yung n natin ay 4. So, 4 minus 1 equals 3. So, exponent sa 5 ay 3. 3 cube ay 5 cube. 5 times 5 times 5. Tatlong 5, i-multiply natin yan lahat, equals 125. Now, 3 times 125 is equal to 375. So, yan yung fourth term. We have 375. Next, para sa pang-5 natin. So, i-delete muna natin ito. Yung pang-5 para sa fifth term. So, 5 minus 1 equals 4. So, exponent natin sa 5 ay 4. So, 4 na 5 na i-multiply natin 5 times 5 times 5 times 5 equals 625. Yung 625, i-multiply natin sa 3 equals 1,875. Yan na yung fifth term. Ang fifth term natin ay 1,875. So, medyo mahaba yung mga solve natin, mahaba yung solusyon natin. Ito kasi, kung gamitin natin yung mismong formula, meron namang shortcut, meron namang pinakamadaling gawin natin para makuha natin yung 5 terms na yan. Ang gagawin lang natin ay i-multiply yung first term by 5. Itong si 3, i-multiply natin by 5 equals 15. Tapos yung next naman, ang i-multiply natin ng 5. Itong si 15 times 5 equals 75. Si 75 naman ang i-multiply natin ng 5. And that is equal to 375. Si 375, yan naman ang i-multiply natin ng 5. And that will give us 1,875. Yung 5 terms sa number 1, we have 3, 15, 75, 375, 1,875. So, si ma'am, ganun lang pala kadali yun. So, ngayon, itong shortcut ang gagawin natin, ang gagamitin natin dito sa number 2. So, mayroon na tayong first term na 10. Para sa second term natin, yung 10 na yan, i-multiply natin ng negative 4. So, 10 times negative 4, that will give us negative 40. Yung negative 40, again, i-multiply natin ng negative 4. So, dalawa yung negative natin, that will give us positive. Positive 160. Si 160, again, kasi common ratio, ganun pa rin ang i-multiply natin negative 4 dito mismo sa 160. So, 160 times negative 4, so that will give us negative 640. Now, yung negative 640, again, i-multiply natin ng negative 4 para sa next term natin. That will give us positive 2,560. So, ito na yung 5 terms dito sa number 2. 10, negative 40, positive 160, negative 640, at positive 2,560. Next, number 3. Meron na tayong first term, which is yung 6. Yung 6 na yan, i-multiply natin ng negative 1/2. Multiplication of fraction. Para klaro sa lahat, 6 times negative 1/2. So, since negative yan, obviously, ang sagot natin ay negative. Now, mag-multiply tayo ng merong fraction at ito ang whole number. Always remember, kapag may whole number, automatic mayroon yung 1 na denominator.
Sa multiplication of fractions, numerator to numerator, denominator to denominator. So, 6 times 1 equals 6. 1 times 2 equals 2. 6 over 2. 6 divided by 2. And that is 3. Otherwise, this is negative 3. So, ang next natin ay negative 3. Ang haba ng explanation, pwede namang simplihan lang natin. So, simplihan natin. Delete natin yan siya. Negative. Ito, positive yan siya, so negative. 6 divided by 2, and that is 3. So, negative 3. Next, si negative 3, yan naman ang i-multiply natin ng negative 1/2. Dalawa ang negative. So, therefore, positive ang sagot natin dyan. So, this is negative 3 times negative 1/2. Positive ang lalabas niyan. Always remember, lahat ng whole number mayroon yung automatic na 1 na denominator. So, multiplication of fraction, numerator to numerator, denominator to denominator. So, we have negative, or positive na tayo dito. So, we have 3. At yung nasa baba, and this is 2. So, bali, ang pangatlo nating number ay 3 over 2. Now, itong 3 over 2, kung isimplify natin yan, this is also the same as 1 and 1/2. Next, itong 3 over 2, i-multiply ulit natin ng negative 1/2. So, ang sagot dito ay negative 3 over 4. Again, i-multiply na naman natin yan ng negative 1/2. Parihong negative, kaya positive ang result dito. So, negative 3/4 times negative 1/2, and that is positive 3 over 8. By the way, para sa iba pang detalye regarding sa multiplication of fractions, pwedeng isulat lang yung mga keywords sa pag-search. I-search nyo, multiplication, fraction, tapos isulat yung Leonalyn para mas madali ma-sort out yung dati na nating na-upload. Yung detalye kung paano mag-multiply ng mga fractions. Whole numbers to fractions, yung mga mixed numbers, yung mga ganyan. So, dito sa number 3, yung 5 terms na yan. 6, negative 3, 3 over 2, negative 3/4, 3 over 8. By the way, para sa mga estudyante or para sa mga magtitake ng civil service exam or kung anong exam man yan na mayroong mathematics, lalo na kapag mayroong number series, later on, malalaman nyo kung ano ibig sabihin ng number series. Or magandang i-search nyo, number series, lagyan ng Leonalyn para mas madaling ma-sort out. Kasi itong merong mga common ratio na yan, isa yan sa mga patterns, posibleng pattern para makuha natin yung mga next number or yung mga missing number sa number series. So anyway, proceed na tayo dito sa number 4. Yung 5 terms dito, sulat natin. Itong first term, given siya, which is negative 4. Tapos, yung common ratio natin ay 3. Ibig sabihin, mag-multiply tayo ng 3 sa kada number dito. Negative 4 times 3 equals negative 12. Next, negative 12 ay multiply natin ng 3. This will give us negative 36. Si negative 36, i-multiply natin ng 3. This will also give us negative 108. Negative 108, i-multiply natin ulit ng 3. Kasi yan yung common ratio natin, and this will give us negative 324. So, ito na yung 5 terms. Negative 4, negative 12, negative 36, negative 108, at negative 324. Next. So, again, meron na tayong first term dito, which is yung 9. Yung 9 na yan ay i-multiply natin ng 1/2, and that will give us 9 over 2. Yung 9 over 2, pwede naman yang i-simplify natin. So, 9 divided by 2, ilang 2 ba sa 9? 4. Tapos, 4 times 2 equals 8. So, 9 minus 8, and that is 1. Yan yung numerator. Ang denominator kopyahin na 2. Therefore, itong 9 over 2 ay pariho lang sa 4 and 1/2. Next,
Itong 9 over 2, again, i-multiply natin ng 1/2. So, we have 9 over 4. Si 9 over 4, pwede nating isimplify yan. And that is 2 and 1 over 4. Next, si 9 over 4, i-multiply ulit natin ng 1/2. So, this will give us 9 over 8. Simplify natin yan, and this is 1 and 1/8. Next, si 9 over 8 ay i-multiply natin ng 1/2 ulit. And this will give us 9 over 16. So, ang 5 terms dito sa number 5, we have 9. 4 and 1/2, or pwede ring 9 over 2. Pero mas magandang itong 4 and 1/2 kasi simplified siya. Ang pangatlo, we have 2 and 1/4. Pwede ring 9 over 4, pero mas magandang 2 and 1/4, simplified siya. Number 4 ay 1 and 1/8, simplified din. At yung panglima ay 9 over 16. Yan yung 5 terms. 9, 4 and 1/2, 2 and 1/4, 1 and 1/8, at 9 over 16. Now, dito sa number 6, wag na natin masyadong i-detalye, pero ang ganito lang ang gagawin natin since itong first term natin ay 1/2. Tapos, yung pang-multiply natin ay -1. So, any number na i-multiply mo sa 1, ganun din lang naman ang lalabas, kaso lang negative yan siya. So, therefore, obviously, kung itong 1/2 ay i-multiply natin ng -1, ang lalabas dito ay -1/2. So, therefore, alternate lang. Yung positive na 1/2, tapos negative 1/2, positive na 1/2, negative na 1/2, at positive na 1/2. Ang 5 terms dito sa 6 ay 1/2, negative 1/2, 1/2, negative 1/2, at 1/2. Next, number 7. Now, given ulit yung first term natin, which is negative 1/2. Yung negative 1/2 na yan, i-multiply natin sa common ratio, which is 2. So, i-multiply natin ng 2. Again, huwag kalimutan na lahat ng mga whole numbers, mayroon yung automatic na 1 na denominator. So, mag-multiply lang naman tayo. Negative and positive yan siya. So, ang sagot dyan ay negative. Dito tayo sa numerator. Ang numerator natin ay 2, denominator natin ay 2. Parihong 2 ang sa taas at sa baba. Therefore, this is negative 1. So, ang next term ay negative 1. Si negative 1 ay i-multiply ulit natin ng 2, and this will give us negative 2. Si negative 2, i-multiply natin ng 2, this will give us negative 4. And then, para sa fifth term natin, itong negative 4, ay i-multiply natin ng 2, this will give us negative 8. Dito, nag-multiply din natin tayo ng 2. So, therefore, yung 5 terms dito ay negative 1/2, negative 1, negative 2, negative 4, and negative 8. Now, dito sa number 8, yung first term given, which is 9, tapos i-multiply natin sa 1/3, or mag-divide tayo ng 3 sa 9. So, 9 divided by 3 equals 3. Next, si 3 ay i-multiply natin ng 1/3, or 3 divided by 3, and this is 1. Si 1, i-multiply natin ng 1/3, 1 lang naman yan, so for sure, 1/3 din yan siya. Itong 1/3 na yan, i-multiply ulit natin ng 1/3, and this will give us 1 over 9. So, yung 5 terms dito, 9, 3, 1, 1/3, at 1 over 9. Again, para sa detalye kung paano mag-multiply ng mga fractions, i-search nyo lang yung multiplication of fractions, tapos idugtong yung Leonalyn para mas madali nyo ma-sort out yung dati na natin na-upload regarding sa multiplication fractions. Marami tayong mga examples dyan. Meron din tayong mga word problems sa fractions. Next, number 9. Ang first term natin dito ay square root of 2. Square root of 2. So, yan yung first term. Yung first term na yan, yung ratio natin ay square root of 2 din. So, kung mag-multiply tayo ng parihong square root of 2, ang gagawin lang natin ay i-cancel out lang yung square root. Kopyahin lang yung 2. I-detalye lang natin. Itong square root of 2 times square root of 2, this will give us square root of 4. I-multiply natin yung nasa loob.
Now, itong square root of 4, perfectly, may square root kasi yan, which is equal to 2. Kaya, kung i-multiply natin yan, that will give us 2. Bali, cancel mo lang yung square root na yan, yung radical sign na yan. Next, 2 times square root of 2. So, ang sagot dito ay 2 square root of 2. Next, yung 2 square root of 2 ay i-multiply natin again sa square root of 2. Meron na naman tayong parihong nasa loob ng square root itong 2 na to. Yan ay pariho lang sa 2 square root of 2 times 2 or square root of 4. So, itong 2 na to, yung square root of 4 equals 2. So, 2 times 2 equals 4. So, therefore, ang sagot dito ay 4. Next, si 4 ay multiply natin sa square root of 2. So, therefore, this will give us 4 square root of 2. So, therefore, dito sa number 9, ang mga 5 terms dito ay square root of 2. 2 and square root of 2. 4 and 4 and square root of 2. Para naman sa number 10, given na yung first term, kayo na ang maghanap ng 4 na terms, yung kasunod dito sa first term dito, at ito naman yung common ratio. Kung naintindihan nyo yung 1 to 9, kayang-kaya nyo nang sagutan itong number 10. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong naintindihan sa video ito. Thank you and God bless.